What's up guys? Ain here. Kung napapansin nyo, naka-Marvel akong hoodie kasi ngayon ang tutorial natin ay related sa comics. Gagawin natin ng photo natin sa isang comic version. Ano, ready na ba kayo? Let's go! So kung makikita nyo, ito yung final product natin or yung finished product natin kung paano natin gagawin yung comic effect natin sa photo natin. So kung mapapansin nyo, kung i-zoom in natin, meron siyang parang dotted texture na parang nakita natin sa mga comics natin. Meron siyang parang dinrawing siya, di ba? Ayan, kung yung makita natin yung sa may, pag nagbabasa tayo ng comics, meron siyang mga bordering, ganun. And ayun, start na natin kung paano natin siya gagawin step by step. Well, na-delete ko muna to lahat. So first is, gawin muna natin siyang smart object. Ang reason is, gaya natin siyang gustong gawing smart object is, wala. Trip-trip lang. Hindi, joke lang. Ang reason is, kaya natin siya gustong gawing smart object is, pag nilagyan natin siya ng filter, for example, lalagyan natin siya ng filter, let's say stylize and then oil paint. Ayan. Pwede natin siya ma-edit. Pwede natin babaan yung opacity. Pwede natin taasan yung opacity. Pwede din natin adjust yung blending options natin. Pwedeng overlay, mga ganyan. So, ayun. And then, pwede rin natin siyang, for example, nagkamali tayo sa adjustment ng mga ano natin, ng stylization, cleanliness and scale, mga ganun. Pwede natin siyang babaan or pwede nating taasan. Ayan. So, yun. Ang main goal kasi natin is, yun nga, ma-adjust natin siya. So, para hindi tayo paulit-ulit. Okay, delete ulit natin. Then, smart object. Ayan, tapos i-duplicate natin siya. So, ang reason kaya natin siya gusto yung duplicate, kasi wala lang talaga. And then, duplicate natin siya ng 2 beses. Yan. Kasi later on sa bandang last part ng tutorial natin or ng project natin, is may gagawin tayo, may reason kaya natin siya i-duplicate talaga. So, yun. E di once na naka-smart object na siya, let's go to filter. And then sa stylize, oil paint. So, ang main goal kasi natin dito is magmukha talaga siyang parang dinrawing or parang pinaint. Kung makita mo, parang siyang pinaint talaga, diba? Since oil paint yung filter na ginamit natin. So, yung main goal natin. So, ako, okay na ako sa ganitong settings, ganun. Since mataas kasi talaga yung pixels ng photo ko, mas mataas din yung stylization and cleanliness niya. So, sinagad ko siya sa 10 max. And then, press OK. Yan. So, satisfied na ako sa ganyan. And then, kung makita rin nyo rin siya, parang sa mga comics, yung parang shinade siya yung highlights niya sa buhok, di ba? Sobrang okay niya. Sobrang lumalabas yung details niya, kumbaga. And then, let's go to filter again. And then, filter gallery. And then, let's select film grain. Yan. Para magmukha talaga siyang comic effect. Let's say, mga old school comic. Tapos yung intensity, nasa sa inyo. Ano yan eh, parang yan yung highlight niya or yung exposure ng image mo. Ayan, pag minax mo siya, mataas siya. So, kailangan at least 1 or 0. Since masyado siyang dark, ako, para sa akin, gagawin ko siyang 1. And then, highlight area. Pag tinaasan mo kasi, parang medyo nawawala yung details niya and shading niya. So, at least, siguro, let's stay to lower highlight area. Let's say 1 na lang, ganyan. And then, pag satisfied na kayo, pag nakita niyo yung details, press OK. Yan, medyo lumalabas na yung details niya, di ba? Pero di pa tayo tapos. Ang next ulit is, punta ulit tayo sa filter gallery. Yan. And then, let's go to poster edges. Yun, di ba? Nagmumukha na siyang cartoon na parang sa mga Marvel, ganyan. So, dito naman, mag-start tayo sa posterization. Ang posterization kasi, yan yung para magmumukha talaga siyang 2D. Pag winan mo yan kasi, sobrang flat lang niya, parang nawala yung details. So, kailangan pumunta tayo sa medyo magmumukha talaga siyang parang dinrawing, yung lalabas yung mga shading niya, ganun yung mga details. So, pag nilagay mo sa 6, parang normal lang siya, parang photo pa rin. So, at least 3 siguro. Ayan.
pag 2, at least 2 pala. Ayan, kita nyo may mga shading siya. Yung shadows niya lumalabas. Pag 3 kasi parang normal photo pa rin, and 4. So, siguro let's stick na lang sa 2. And then sa edge thickness naman, pag sinira mo kasi siya, normal photo lang din siya. Ayan, lumalabas naman siya, pero pag kinapalan mo kasi, para talaga siyang dinrawing. Pero nasa inyo naman yan eh. Kung trip nyo talaga yan, mas mababa or mas mataas, ganun. Sa naman, next is edge intensity. So pag binabaan mo naman yan, mawawala yung yung linya niya. Pero nasa sa inyo kung gusto niyo yung ganyang style, diba? Ako kasi gusto ko siya mas dark yung tingin niya kasi dramatic yung kulay ng photo ko. So ako sasagad ko siya sa 10, sorry. Yan. And then press OK. So dito na natin makita na nagmumukha na siyang 2D, diba? So dito naman, mapapakita ko sa inyo kung ano yung purpose talaga ng first duplicated layer natin. So, i-on natin siya, and then lagay natin sa taas. Then balik tayo sa filter, and then sa filter gallery. And then uulitin natin yung poster edges para ang reason kasi nito is para mas lumabas yung details niya. Tignan mo, nagmumukha na siya parang dinrawing talaga sa comic book. Diba yung mga the usual na mga nababasa natin na comics? Ganyan usually yung mga style nila. Siguro yung mga say Max Payne or Constantine, usually ganyan yung style nila. So gagamitin yung mga ganito siguro pag sobrang dramatic, siguro mas maganda. Pero pag hindi naman, pag sobrang light, wag nyo nang gawin ganun. Parang nyo na lang, siguro i-lighten nyo na lang yung thickness niya or intensity. And then ako okay na ako, solved na ako, satisfied na ako sa ganyang quality. And then I'm gonna press OK. So once na tapos na kayo dito and satisfied na kayo sa quality ng gusto nyong effect, ang next na gagawin natin is gagalawin na natin yung third duplicated layer natin. Lalagay natin siya sa taas. Yan. Ang reason kasi na ito is kung napapansin nyo sa mga comics, kapag nagbabasa kayo ng comics, meron yung dotted texture na nakita natin, diba? So, ganun yung gagawin natin. So, punta naman tayo sa filter, and then sa pixelate, and then color halftone. So, sa case ko kasi, mataas yung DPI niya, which is 300, and then mataas din yung pixels niya. Let's say, ilan ba yung pixels na to? I think nasa ayun, nasa 3,000 yung pixels. Ayan, makikita nyo, diba? 3,000 by 6,000. Tapos yung resolution is 300 din siya. So, kailangan kailangan yung max radius ko mas mataas. So, sa akin, sa case ko, 30. Di nyo naman kailangan gawin yung mga channels niya, ganun. So, the higher the resolution or the pixels, the higher the max radius. So, kung mababa naman yung yung pixels nyo, kailangan yung babaan. Let's say 8, pwede na yun. Kung nasa 1,000 naman yung mga yung pixels nyo, pwede nyo gawing 8 or 10 ganun. So, mga ganung range lang. And then, once na okay na ako dyan, and then, press ko yung okay. Ayan, kung makita nyo, siya, diba? Parang, hindi siya makita, parang nawala yung muka. So, ang gagawin natin is, gagawin natin yung blending options niya para mas magmukha siyang comic. Sa blending options, overlay. So, medyo nagpakita na siya. So, kailangan, babaan pa natin yung opacity. So, let's say 15. Diba? Nagmukha na siyang comic. Pero hindi pa tayo tapos doon. Meron pa tayong last step. So, gagawa tayo ng new empty layer. So, ang gagawin natin is yung para sa mga comic book, yung may border siya. So, press natin yung rectangle marquee tool, then shortcut for is M. So, gagawa tayo ng matabang stroke. And then stroke. So, kailangan ang color nito is white. Since malaki nga yung file ng photo ko, kailangan mas malaki yung width niya. So, okay na ako dyan. Yun. And then, deselect na lang natin. Right-click, deselect. And then, dito naman, kailangan, usually yun niya sa comics, may mga black borders sa loob. Kasi ganun yung style niya. So, ginagaya ko lang talaga siya. Gagawin natin is maglalagay tayo ng black border sa loob ng white border. So right-click, blending options, and then stroke. Yan. Siguro 30 since malaki nga talaga yung mas malaki talaga.
So, kailangan mas mataas din talaga yung size ng brush, parang ganun, or ng stroke. And then, press OK. So, hindi rin naman siya masyado kita. So, it doesn't really matter na nakikita siya ganun. Kasi black naman yung background ko. So, next natin is lalagay natin yung title na usually nakikita natin sa mga comics nga, yung mga parang may gradient, di ba? Usually, makita natin yun pag nagbabasa tayo ng comics sa start ng, let's say, sa first page, ganun, pag nagsisimula yung storya. So, let's create another new empty layer, then lagyan natin sa ilalim. So, gagawa tayo ng solid gradient, ng gradient. So, ang first color natin is magiging orange. Nasa inyo naman, prefer nyo naman kung anong kulay gusto nyo. So, ako, ginagaya ko lang sabi ko nga sa inyo, ginagaya ko lang kung yung nakikita ko sa comics. And then, okay. And then, gradient tool. Shortcut is G. Tapos, stroke natin pataas. Yan. So, dapat, importante dyan, nasa baba yung orange, nasa taas yung yellow. Kasi, syempre, mas maganda kung dark sa ilalim, diba? Nilagyan natin siya ng stroke. Let's say, 30 siguro. Okay na yan. Diba? Yan. Susunod na lang natin. And then next na gagawin natin is gagawa tayo ng text natin. Ako ilalagay ko dito is yung name ng channel ko, which is AIM. Lakihan lang natin. Make sure na sakto siya dun sa... Tapos gawin natin siyang black text para mag-blend yung kulay. And make sure na pag gagawin nyo to, siguro comic font na lang, mga ganun. So, tatanggalin ko muna tong AIM sa una. So, gagawa ko ng another text. So, isang text lang. Kailangan mas malaki to. So, usually sa mga comic, ganyan, mas malaki yung unang letter para usually dramatic yung mga ganyan, di ba? Then, palitan natin ang kulay ng maroon or parang dark red. Para mas maganda siya, lagyan natin siya ng siguro parang drop shadow, mga ganun. Para magmukhang 3D yung first letter niya. Yan. Siguro, iksian lang natin. So, there you go. Yun yung natin, comic effect, di ba? Napakasimple at napakadali lang. Pwede nyo nang lagay yung mukha nyo sa mga Marvel comics. Yung ganun. Pwede ka na sa parang tipong mga Spider-Man, yun ang mag-costume mo na Spider-Man, cosplay ka, tapos gawin mo siyang comic effect para mas maganda. Pwede mo siyang gawin sa mga cover photo mo, wala, trip ko lang, diba? So, ayun. So, gusto mo yung tutorial na to, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. See you on my next video. Ain here, out.